Magandang araw mga kakusina! Sa video na ito, share ko po sa inyo yung aking simple version ng spicy buttered shrimp with ketchup and calamansi. Umpisa na po natin! Una, hugasan ng hipon. Kalahating kilo ng hipon lang po itong aking lulutuin. At pagkatapos ay tuturuan ko po kayong linisin ito gamit ang stick. Pwede rin karayom or toothpick or kahit na anong matulis na bagay, pero I prefer guys na stick or toothpick yung gamitin nyo dahil ang karayom po minsan ay nabebend po siya, bumabaloktot siya at madulas, kaya mas okay pong gamitin ng stick. So ayan po, kinukuha po natin yung bituka ng hipon, so dahan-dahan lang po natin itong hugutin. Dahil kung minsan po, pag mabilis yung paghugot natin, ay napuputol siya. Mas okay na dahan-dahan. Slowly but surely, diba? Mas okay po na kukunin natin yung kanyang bituka sa kanyang abdomen. So guys, itong likod ng hipon na to ay tinatawag na abdomen. Ayan, super haba, diba? Mas okay po talaga na matanggal natin ito para mas masarap yung ating hipon. Gawin lang po natin lahat na linisin ang ating hipon. At kapag natapos na po natin lahat, natanggalan ito ng bituka, hugasan po natin ulit. At ayan, malinis na po siya. Ang susunod natin gagawin ay gugupitin po natin yung kanyang mga matutulis na legs at yung mga iba pang mahabang parte ng hipon, ang kanyang buntot. Ito po yung magiging itsura ng ating hipon, di ba? Maganda siyang tingnan at malinis siyang tingnan. Gawin lang po natin ang procedure na to sa lahat ng hipon natin. So mga kusina, depende pa rin po sa inyo kung gusto nyo tanggalin yan. Dahil po sa iba hindi na po tinatanggal yan. Pero I suggest po na tanggalin nyo po itong mahabang ito. Ayan, hindi ko po alam ang tawag dyan eh. Pero mas okay po tanggalin nyo po yan. Dahil hindi na po natin yan kakainin para diba, presentable. Ayan, so malinis at maganda na po yung itsura ng ating hipon. Para umpisa ng ating spicy buttered shrimp, kailangan po natin ng 3 to 4 butil ng bawang. 2 to 3 tablespoon ng butter, or depende po kung gusto nyo dagdagan pwede rin, 3 to 4 pieces ng calamansi, depende po sa asim na gusto nyo, at yung ating hot and spicy banana ketchup. So guys, kasi spicy, kailangan natin maanghang, at kung gusto nyo po, dagdagan nyo pa po ng sili, depende po sa anghang na gusto nyo. Umpisa na po natin ang ating pagluluto. Sa isang mainit na kawali, ilagay na po natin yung ating butter. Ang ating bawang. Isayin lamang po natin ito hanggang medyo mag-brown na po yung ating bawang. At pagkatapos ay maaari na natin ilagay yung ating hipon. Actually mga kusina, napakadali ng maluto ng hipon. Siguro in mga 10 minutes, luto na yan. Pag nakita natin mapula na siya, luto na yan. So ayan, after 3 minutes na Ginigisa ko siya. Ayan na yung kulay niya. Medyo namumula na siya. Unti-unti. Takpan natin. At lutuin pa natin ng another 3 minutes. So, ayan. Medyo mapula na siya, diba? Nawawala na yung kanyang lighter na kulay kanina. Maglagay na tayo ng paminta. Lagyan ng kaunting seasoning. So, ang pagtitimpla po ay depende na po sa inyong mga panlasa. Haluin natin maigi para maabsorb niya yung ating mga nilagay na paminta. At maaari din po tayo maglagay ng kaunting tubig para hindi manikit yung ating hipon habang di pa siya naluluto. And after another 4 minutes, lagay na po natin yung ating ketchup. 1/2 cup ketchup kasi 1/2 kilo lang po yung ating hipon. Yung ating sili na hiniwa ng maliliit. At yung ating kalamansi. So guys, ang nagamit ko pong kalamansi dito ay 4 na piraso. Kasi tinikman ko po siya, kulang yung 3 piraso kaya dinagdagan ko po siya ng 1 kalamansi pa. Then, haluin din po natin ulit. Kung maaamoy nyo lang to guys, super bango. Nag-add lang po ako ng kaunting asin dahil medyo natatabangan po ako ng konti. So, depende na po yan sa ating mga panlasa. So, after yan, simmer lang po natin ito ng mga 3 minutes pa. And then, ready to serve na ang ating spicy buttered shrimp. Yay! Super sarap niyan guys. Simple lang pero masarap talaga siya. Mapahandaan man or simpleng kainan lang, kayang-kaya nyo nang iluto itong ating ginawang spicy buttered shrimp. So, sana po ay matry nyo rin po ito sa inyong bahay. Sa, balitaan nyo po ako kung ano po ang resulta. At tinitiyak ko naman po na masarap po yan. I promise, di ba? Maraming pong ulit salamat sa pagtambay sa aking channel. Hanggang sa muli po, kita-kita po ulit tayo. God bless us all!